the latest news posted by American civil defense contractor Blue Air Training earlier this week regarding their acquisition of some profits from Rockwell OV-10 Plus and OV-10 Broncos to strengthen their fleet is proof that the Philippines is waiting to exit. This further supports our January 2020 report that the Philippine Air Forces plan to obtain an OV-10 Broncos from the U.S. National Aeronautics and Space Administration (NASA) appears to have been cancelled. It must be remembered that the U.S. government, although NASA is looking for ways to dispose of the fleet of OV-10A and OV-10G Broncos, along with several $1 million of spare parts, and it is proposed that the aircraft and its parts be moved to the only U.S. ally that still operates that type of aircraft, the Philippines. Part of the agreement is for aircraft and spare parts to be provided free of charge as donations under the U.S. Military Assistance Program. But like other donations, part of this agreement is the Philippines to shoulder the rehabilitation of aircraft that send personnel to the U.S. for training and other purposes, and to pay for logistics and transportation of goods from NASA warehouses to the Philippines. The amount to be paid after the donation is said to be less than PHP 200 million, which means that the Philippine Air Force can actually manage the agreement, without requiring the National Defense Department (DND) to follow up and provide funding. Use the annual funds themselves to pay the costs. But for some reason, sources say that the PAF seems to have failed to fulfill its financial obligations on time. Given that NASA is in a hurry to dispose of the aircraft and its parts. As always, the slow action by the Philippines might have made a deal to succeed. Until December 2019, we were told that the opportunity to proceed according to plan was very low based on the lack of action by the Philippine Air Force to send people to the U.S. for anything related to the agreement, and on the lack of signs that the transfer was taking place. This is why we post about cancellations that will come after the new year. Now with Blue Air Training asserting that they get not only OV-10 gigaseconds, only 2 are available globally, that means the PAF project to get it is dead. The OV-10 Bronco fleet from the Philippine Air Force is currently on land. No one has been flying for several months now. Although PAF uses the time to keep the fleet in the best possible condition because it plans to make them fly again in mid-2020. Initially, when the acquisition of the Broncos OV-10A and parts from NASA were encouraged, the plan was for the Philippine Air Force to continue to fly the Broncos until 2024. Together with a new Embraer of the Super Tucano A29B aircraft, which was received immediately. Super Tucanos will replace the SF-260TP armed trainer from the 17th Attack Squadron, which will receive the Super Tucanos A29B, which will be transferred to other units as combat trainers. While PAF is ordering more Super Tucano, the Broncos will continue to carry out close air support and ground attack missions. But the failure of the Philippine Air Force to secure the parts needed to maintain the fleet means that this plan will not proceed. Instead of the plan above, PAF will fly the OV-10A Broncos together with the Super Tucanos A29B in one squadron, while the armed trainer SF-260TP will continue to operate as a combat asset. And because of the lack of parts needed to fly the Bronco fleet for a few more years, it was anticipated by MaxDefense that the aircraft would be flown as long as the PAF could maintain it, most likely by the end of 2021 or early 2022. With Broncos OV-10 expected to retire from service earlier than planned, the Philippine Air Force seems to be looking ahead with new plans. The Philippine Air Force has begun to push for the acquisition of additional Embraer A29B Super Tucano light attack aircraft to fill the number gap, adding to the 6 units already in operation at the time. The aim is for the national government to approve the acquisition program for the new Super Tucanos A29B, which amounts to between 6 and 12 additional units in the second phase of the Horizon 2 list.
which consists of projects outside the Priority Phase 2 original horizon that line up in case the government can set aside AFP modernization with more funds than the approved PHP 300 billion value in 2018. Additional orders will increase the size of the fleet to between 12 and 18 aircraft, which is the optimal range for the number of aircraft in a combat squadron. This could cost between PHP 6 to PHP 12 billion, which is a fair amount considering the Philippines government may have difficulty making this possible because of the devastation to the Philippine economy as a continuing impact of ongoing health problems. We believe that the crisis will affect the Philippine economy until 2022, which means that the opportunity to have a second stage Horizon List program is significantly less likely. Ang pinakahuling balita na naipost ng kontratista ng American Civil Defense contractor na Blue Air Training mas maaga sa linggong ito tungkol sa kanilang pagkuha ng ilang kita mula sa Rockwell OV-10D. Dagdag at OV-10G Broncos upang palakasin ang kanilang armada ay patunay na naghihintay na lumabas ang Pilipinas. Sinusuportahan pa nito ang aming ulat sa Enero taong 2020 na ang plano ng Air ng Pilipinas na makakuha ng isang OV-10G Broncos mula sa US National Aeronautics and Space Administration, NASA, ay lumilitaw na kinansela. Dapat alalahanin na ang gobyerno ng US kahit na ang NASA ay naghahanap ng mga paraan upang itapon ang armada ng OV-10A at OV-10G Broncos kasama ang ilang milyong dolyar na ekstrang bahagi. At iminumungkahi na ang sasakyang panghimpapawid at ang mga bahagi nito ay lilipat sa nag-iisang kaalyado ng US na nagpapatakbo pa rin sa uri ng sasakyang panghimpapawid ang Pilipinas. Ang bahagi ng kasunduan ay para sa mga sasakyang panghimpapawid at ekstrang bahagi na bibigyan ng walang bayad bilang mga donasyon sa ilalim ng US Military Assistance Program. Ngunit tulad ng iba pang mga donasyon, bahagi ng kasunduang ito ay ang Pilipinas na isulong ang rehabilitasyon ng mga sasakyang panghimpapawid na nagpapadala ng mga tauhan sa US para sa pagsasanay at iba pang mga layunin at magbayad para sa logistic at transportasyon ng mga paninda mula sa mga bodega ng NASA hanggang Pilipinas. Ang halagang dapat bayaran pagkatapos ng donasyon ay sinasabing mas mababa sa PAP 200 milyon. Na nangangahulugang ang puwersa ng hangin ng Pilipinas ay tunay na makapamamahala ng kasunduan ng hindi hinihiling ng Pambansang Departamento ng Depensa, DND, na sumunod at magbigay ng pondo. Gumamit ng tao ng pondo mismo upang mabayaran ang mga gastos ngunit sa ilang kadahilanan. Sinabi ng mga mapagkukunan na ang PAF ay tila hindi nabigo upang matupad ang mga obligasyong pinansyal nito sa oras na ibinigay na ang NASA ay nagmamadali na itapon ang mga sasakyang panghimpapawid at mga bahagi nito, tulad ng dati. Ang mabagal na pagkilos ng Pilipinas ay maaaring gumawa ng isang pakikitungo upang magtagumpay hanggang sa Disyembre taong 2019. Sinabi sa amin na ang oportunidad na magpatuloy ayon sa plano ay napakababa batay sa kakulangan ng pagkilos ng Philippine Air Force na magpadala ng mga tao sa US para sa anumang bagay na may kaugnayan sa kasunduan.
At sa kakulangan ng mga palatandaan na naganap ang paglilipat, ito ang dahilan kung bakit nag-post kami tungkol sa mga pagkansela na darating pagkatapos ng bagong taon. Ngayon sa AS Blue training na nakakakuha sila hindi lamang ng mga OV-10 gigaseconds, dalawa lamang ang magagamit sa buong mundo. Nangangahulugan ito na ang proyekto ng PAF upang makuha ito ay patay. Ang OV-10 Bronco, flight mula sa air ng Pilipinas ay kasalukuyang nasa lupa, walang lumilipas ng maraming buwan ngayon. Kahit na ginagamit ng PAF ang oras upang mapanatili ang armada sa pinakamahusay na posibleng kondisyon dahil plano nitong gawing muli silang lumipad sa kalagitnaan ng 2020. Sa una, kapag ang pagkuha ng Broncos OV-108G at mga bahagi mula sa NASA ay hinikayat, ang plano ay para sa air ng Pilipinas na patuloy na lumipad sa Broncos hanggang sa 2024. Kasama ang isang bagong Embraer ng Super Tucano A29B na sasakyang panghimpapawid na natanggap agad, papalitan ng Super Tucanos ang SF-260TP armadong tagapagsanay mula sa 17th Attack Squadron. Natatanggap ng Super Tucanos A29B na ililipat sa iba pang mga unit bilang mga tagapagsanay sa pagpapamuok, habang ang PAF ay nag-uutos ng higit pang Super Tucano. Ang Broncos ay patuloy na magsasagawa ng malapit na suporta sa hangin at mga atake sa ground attack. Ngunit ang kabiguan ng puwersa ng hangin ng Pilipinas na makatipid ang mga bahagi na kinakailangan upang mapanatili ang armada ay nangangahulugan na ang plano na ito ay hindi magpapatuloy. Sa halip na ang plano sa itaas, lilipad ng PAF ang OV-108C Broncos kasama ang Super Tucanos A29B sa isang eskwadron, habang ang armadong trainer na SF-260TP ay magpapatakbo bilang isang asset ng labanan. At dahil sa kakulangan ng mga bahagi na kinakailangan upang lumipad ang Bronco fleet sa loob ng ilang higit pang mga taon, inaasahan ng MaxDefense na ang sasakyang panghimpapawid ay lilipad hanggat maaaring mapanatili ito ng PAF malamang sa pagtatapos ng 2021 o unang bahagi ng 2022. Sa OV-10 Bronco ay inaasahan na magretiro mula sa serbisyo ng mas maaga kaysa sa pinlano. Ang air ng Pilipinas ay tila inaasahan ang mga bagong plano. Sinimulan ng lakas ng air ng Pilipinas para sa pagkuha ng karagdagang Embraer A29B Super Tucano light attack sasakyang panghimpapawid upang kunan ng bilang ng agwat. Pagdaragdag sa 6 na unit na naipatakbo sa oras, ang layunin ay upang aprubahan ng pambansang pamahalaan ang programa ng pagkuha para sa bagong Super Tucanos A29B. Na nagkakahalaga sa pagitan ng 6 at 12 karagdagang mga unit sa ikalawang yugto ng Horizon 2 laced, na binubuo ng mga proyekto sa labas ng Priority Phase 2. Orihinal na abot tanungan na kung sakaling ang gobyerno ay maaaring magtabi ng AFP modernization ng mas maraming pondo kaysa sa naaprubahan na FAPI 300 bilyong halaga sa 2018. Ang mga karagdagang order ay tataas ang laki ng armada sa pagitan ng 12 at 18 na sasakyang panghimpapawid na kung saan ay ang pinakamainam na saklaw para sa bilang ng mga sasakyang panghimpapawid sa isang battle squadron. Maaaring magastos ito sa pagitan ng FAPI 6 hanggang FAPI 12 bilyon. Na isang makatarungang halaga na isinasaalang-alang ang gobyerno ng Pilipinas ay maaaring nahihirapang gawin ito dahil sa pagkawasak sa ekonomiya ng Pilipinas bilang isang patuloy na epekto ng patuloy na mga problema sa kalusugan. Naniniwala kami na ang krisis ay makakaapekto sa ekonomiya ng Pilipinas hanggang sa 2022. Na nangangahulugan ng posibilidad na magkaroon ng isang second stage Horizon list na programa ay lubos na mas malamang.